Sa susunod na linggo ay available na umano ang 25 million pesos na pondo ng LGU Mexico para sa pagbili ng bakuna kontra COVID-19. Ilang barangay projects din daw ang nare-align upang mabuong naturang procurement fund. Magbabudget kami ng 25M. So yung kanilang share sa 20% para sa kanilang bawat barangay, pinakiusap ko yon na hindi na muna namin ibibigay para pandagdag sa pambili naming vaccine. Ongoing na ang negosasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at ng Pfizer para sa bakunang posibleng dumating sa huling quarter ng taon. Nasa ikalawang linggo na rin ang master listing sa buong Mexico para matukoy ang makasasali sa priority list recipient category. Gagamitin nilang basehan ang inilabas na guidelines ng Department of Health kung saan mga medical frontliner at senior citizen ang unang babakunahan. Target ng local IATF na mabakunahan ang 70% ng higit 154,000 residents ng Mexico. Nagbigay ako ng instruction sa aming MHO officer na magbahay-bahay. Hindi yung estimated lang. Gusto ko actual para alam namin kung sino yung mga kababayan naming gustong magpabaksin. Mayroong din 3 milyong pisong pondo ang LGU para sa kanilang cold storage facility na ilalagay sa Mexico Community Hospital. Upang maipakitang ligtas ang COVID-19 vaccines na ipamamahagi ng gobyerno, willing umano ang alkalde na unang magpabakuna at kanya itong isa sa publiko para mawala ang pangamba ng ilang mamamayan. Ako ang mauuna para ma-boost yung moral ng mga kababayan natin. Patuloy rin ang seminar at simulation exercise ng mga health workers sa bayan para sa tamang handling, transportation, storage at pag-administer ng COVID vaccines. Base sa latest COVID bulletin ng Mexico, umabot na sa 341 ang confirmed cases sa bayan. 309 ang recovered o gumaling na, 21 ang namatay at 11 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.